welcome sa ating panibagong tutorial. Sa ating video ngayon ay ituturo namin sa inyo kung paano ba gumawa ng GIF o ng Graphics Interchange Format. Pero bago ang lahat, please subscribe sa ating YouTube channel kung hindi ka pa nakasubscribe. At please, pakihit na rin yung notification bell para lagi kayong updated kapag maglalabas tayo ng panibagong tutorial. Simulan na natin. Buksan nyo lang itong WONDERSHARE Filmora ninyo. At kapag may import kayong video, ay i-click nyo lang ito. Pero dahil sa wala naman akong i-import na video, ay kukuha na lamang ako dito sa sample video ng Filmora. Halimbawa, ang pipiliin ko ay itong Travel 05. I-drag nyo lang yan dito. Try natin siyang i-play. Kung mapapansin ninyo, ay meron siyang 1 second. Para mas mapaiksi pa natin siya, ay i-cut lang natin ito. Ayan. Tapos, i-delete nyo lang yung gusto ninyong i-delete. Ngayon, baka may nagtatanong kung bakit ko pinutol yung 1 second na nga lang. Ang sagot ko dyan ay dahil ang kailangan lamang natin na MB ay hindi tataas ng 5 MB pataas. At ngayon, para makapaglagay tayo ng text, ay pumunta lamang kayo dito sa titles. Kayo nang bahala kung anong design ang inyong pipiliin, pero ang pipiliin ko ay itong default title. Paiksiin nyo lang, sakto doon sa video. O kung gusto nyo mas maiksi pa sa video, kayo ang bahala doong mag-decide. Ngayon, para mabago natin yung nakasulat, ay double click nyo lang itong default title natin. Halimbawa, ang ilalagay ko ay where. Click mo yung OK. At para mabago natin yung position ng where ay pindutin nyo lang ito. Ilagay nyo lang siya kung saan ninyo gustong ilagay. At itong default title natin ay pwede nyo ring baguhin yung kanyang position. Halimbawa sa akin ay ilalagay ko siya sa bandang huli ng video. I-try natin siyang i-play. Ngayon, dahil sa itong video na ito ay hindi pa naman siya GIF, ay pumunta lamang kayo dito sa export at hanapin nyo lang itong GIF. At dito ay pwede nyong baguhin yung title ng inyong GIF. Halimbawa sa akin ang ilalagay ko ay my GIF. At pwede nyo na siyang i-export. At kapag ito ay 100% na, lalabas itong find target kung saan nakalagay ang inyong ginawang GIF o Graphics Interchange Format. Karagdagan lang, itong size ng inyong GIF na 0.9 MB sa akin ay mas maliit ito kesa doon sa nasave na ninyong GIF o Graphics Interchange Format. Hanggang dito na lang ang ating tutorial. Kapag may tanong kayo ay pwede kayong mag-comment sa ating comment section at pwede rin kayong mag-suggest doon. Hanggang dito na lang ang ating tutorial. Maraming salamat po.